Hello guys, welcome back to my YouTube channel, and for today, meron ako ditong laptop. Model niya Lenovo ThinkPad X250. Ang problem niya guys, yung hindi ako makapag-password kahit anong keys, hindi siya gumagana. So kailangan ko pa ng on-screen keyboard para makapag-type ako. So yan, nagagamit ko yung on-screen keyboard. Then pagdating sa search, hindi rin siya gumagana. Tapos nagkakaroon ng ibang function, screenshot save, ganyan. Ganun na nangyayari. Nagma-malfunction yung keyboard ko. Pero hindi pa rin ako sigurado kung keyboard yung mismong sira. Pumunta ako ng BIOS. Ayan. So sabi niya, press enter to interrupt normal. So hindi rin siya gumagana nung in-enter ko. Kailangan ko siyang gamitan ng USB keyboard para makapasok ako ng BIOS or ma-press ko yung enter na yon. Tatry ko ngayong pumasok sa BIOS gamit yung USB keyboard natin. Press enter. Then yan, nakapasok na ako sa BIOS. Then press F1. So dito na ako magpe-press ngayon sa USB keyboard ko kasi pagdating dito hindi ko rin magamit. So press ko yung F1 dito sa USB, then pupunta ngayon ako sa BIOS. Pasok niya ako sa BIOS. Then dito guys sa laptop keyboard hindi gumagana yung mga arrows natin. So kailangan ko pang i-click dito sa USB keyboard para mapagalaw ko yung mapapansin nyo guys. So dito tayo, punta tayo ng keyboard. So eto guys, yung function tsaka control key, iswap natin. Gawin natin siyang enable. Ibig sabihin yung FN and control key, magpapalit sila ng function. So yung FN magiging control, yung control magiging FN. Yun yung ginawa ko. Then restart, then exit, save changes. So tingnan natin kung may nagbago dun sa kung makakapag-type na. So magagamit na ba natin yung keyboard ng dire-diretso. Usually yung iba ginagawa is tinatanggal lang yung CMOS, nire-refresh yung BIOS, nag-o-okay na yung laptop. Pero sa case na to, ginawa ko na rin yun, pero ganito pa rin yung nangyayari. So, tanggalin ko na tong USB keyboard. Ayan. Wala pa rin pumapasok. Kanina clinic natin to, Make your computer easier to use. hindi gumana. Gumamit pa tayo ng on-screen keyboard. Press the So, spacebar to select ngayon, the highlighted check option. natin. Click natin to ngayon. Then, press natin yung button. So, yun guys. Makakapag-type tayo. No? Ayan. Makakapag-type tayo. And, enter. So, yan guys. Nakapasok na ako. Then, dito, so, nakakapag-type na rin ako. Pero, check muna natin kung bakit. Bukas tayo na notepad. Pakita ko sa inyo kung bakit nagkakaganito yung keyboard natin. Yes, so lahat ng letra gumagana. Then, yan. Pakita ko ulit. Gumagana yan. Enter. Gumagana. Then, puntahan natin yung ease of access. So, yung nakita nyo kanina na before mag-login ako, merong ease of access na kagaya nito. Puntahan natin yung keyboard. Labas ko lang yung on-screen keyboard. Then, minimize natin to. Ito, use sticky keys. Click natin yan guys. Then, balik tayo sa notepad. So, kanina, nakapag-type tayo ng letra normal, no? So, pag pinindot ko tong A, nakakopy niya lahat. I-click ko yung S, nagsisave siya. Cancel ko. I-click ko yung F,
nagfa-fine siya. X ko uli. So, i-click ko yung A, then X. Click ko yung X, kinakat niya. Kung click ko Z, ina-undo. So, ibig sabihin yan guys, yung keyboard natin, yung control keys niya, kasi ang equivalent kasi ng mga ganong pinindot ko na command is shortcut keys yon sa Windows na control plus keys, A, select all, control plus S, save. So, yun yung function ng mga yon. Sa case na to, isa lang letra. So, ibig sabihin, yung control natin is nape-press. Pero before, yung BIOS settings, iniba ko yung function tsaka yung control. So, pinag-swap ko yan. So, ibig sabihin, eto, control na siya. Eto, function. Ibig sabihin, kung eto si control, eto yung nagdidiin. Si control, eto, nape-press. Eto, hindi siya control eh. So, hindi na siya control yan. So, ito, malamang dikit na. So, gamitan naman natin tong speaker, no? Speaker. Yan, speaker plus. Gamitin ko yung control since ito na yung function natin. Pe-press ko yan. Then, press speaker. Lalabas yan. So, nagpalit sila talaga. So, ang problema natin ngayon sa keyboard natin, function key, nagdidiin. So, yun yung problema natin. Need natin siyang palitan ngayon ng keyboard. So that's all guys. So thank you for watching. Till next video. Bye.